Good day mga kawan. Congratulations po sa lahat po ng kumuha ng board exam last Saturday and Sunday. And advance congratulations sa inyo. Pero ang tanong, alam nyo bang gagawin nyo after nito? Or may idea na ba kayo anong gagawin? Or if may plano ba kayo? If wala, edi wow! Ikaw na! Congratulations! Good for you! Good job! Para kayong future nurse 1 kung saan unnecessarily nagdusa before nakamit yung goal. So para makatulong ko sa inyo at hindi kayo matulad gaya sa akin, bibigyan ko na lang kayo ng tips and ideas kung ano yung mga dapat yung gawin next. Para naman hindi kayo magdusa and hindi kayo magsisi na kinuha nyo yung nursing course na to. So stay tuned and watch to the end. I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. I'm sure marami sa inyo nag-sacrifice talaga, nahirapan talaga, binigay lahat-lahat para lang sa pag-study na to para makuha yung board exam na yan and para lang maipasa. And feeling mo talaga yun na yung hardest moment sa life mo, di ba? And after nito, magiging suwabe na lahat, magiging okay na yung career mo. Well, sensya na, ako na magsasabi sa inyo, magsisimula pa lang yung impyerno nyo dito sa Earth. Ito yung version ng 2.0 after college edition. Wow! But true enough mga kawan, buckle up kayo kasi nagsisimula pa lang yung totoong laban nyo talaga. Ang dami pang struggles, obstacles, and sacrifices talaga madadaanan nyo dahil kinuha nyo tong profession na to. I'm not saying this to discourage you po. I'm saying this because ito talaga yung totoo. Real talk po tayo. So para mabawasan yung bukol nyo, tara, start tayo. After mo mapasa yung nursing licensure examination, ito yung tatlong options mo. Number 1 is mag-apply ka na agad dun sa mga hospitals. Then number 2 is kumuha ka ng examinations para dun sa pang-applications papuntang abroad. Then number 3 is kumuha ka ng ibang trabaho gaya ng sa call center or ibang profession, medrep, mga ganun, in order for you to earn money. So yun po yung tatlong major choices ng usually na kinukuha ng mga nurses or nag-graduate bilang isang nurse. Then pagpili po sa tatlong major choice na to is depende po sa ilang factors na to. Number 1, finances. Kasi, for example, if kailangan mo ng cash or yung family mo kailangan talaga ng cash, most likely you go for option number 3, which is pumili doon sa mga call center or ibang work na mas nag-earn ng mas malaki. Because let's face it po, sa hospital, medyo mas lumaki na yung sweldo ngayon, pero parang hindi pa rin enough eh. If compared mo yung trabaho na kinukuha mo dun sa mga call center, mga ganun, halos doble yung sweldo. So, like I said, depende po sa financial needs nyo. And maganda, coordinate nyo po sa mga parents nyo or kung sino man nagsusustento sa inyo. Or if ever gusto mo pumunta sa option number 2, which is kumuha ng exams para dun sa mga pang-application abroad, definitely kailangan mo ng cash. Kailangan mo ng budget. Kasi mahal yung mga examinations na to. So, aside from those examinations, kailangan mo pa ng mga review materials. Then, if ever kailangan mo talaga kumuha ng mga review center, mga ganun, mahal din yun. It costs a lot of money po talaga. So, it is a form of investment po talaga sa atin. So, talagang kailangan mo talaga ng cash sa stage na to. Kaya pwede ka maghanap ng honey, yung may money, mga ganun. So maghanap ka ng mga mamasang, or if hindi mamasang, hanap ka ng mga sugar daddy, mga ganun. Or sugar Becky, ganun, di ba? Wag naman 150, taasan nyo naman yung rate nyo, okay? The next factor is yung family or loved one. Ang tanong, kaya mo bang iwanan yung jowa or yung pamilya mo para lang pumunta sa ibang lugar upang magtrabaho? Kaya mo ba? Kaya mo bang iwanan si forever? Then, iba sa mga parents natin, medyo, alam mo yun, ayaw pa tayong bitawan. Kahit after college na, ayaw pa rin pa boyfriend, mga ganun, di ba? So, may mga parents tayong ganun. The next factor is yung uncertainties or yung mga changes in life. Meaning, kaya mo na ba yung mga changes? Ready ka na bang tanggapin ito? Or ready mo na bang i-face yung ganitong mga challenges? Kasi talagang mahirap nga naman na pumunta ka sa ibang place, magsapalaran, mga ganun. Ang daming uncertainties, ang daming worries, ang daming pumapasok sa isip natin, di ba? Mga kesyo baka manakawan ako, mabudol, baka ma-rape, mabuntis, makidnap, mga ganun. Akala mo naman kagandahan. Huwag ka naman masyadong matakot, okay? Kaya mo yan. Huwag naman sobrang paranoid kasi talagang marirestrict yung growth nyo. Okay lang mag-worry tsaka matakot sa mga ganun. Pero kailangan mo i-face mga yun para in order for you to grow better. But honestly, nung sa akin, talagang looking forward talaga ako na umalis sa province namin. Gusto ko ng bagong environment, gusto ko ng bagong set of friends. Gusto kong ipakita yung ibang version ng Nurse 1 na pagdating ko sa ibang lugar. Hindi na ako yung taong nasipunin o yung isbata. Gusto kong pakita na ako na yung version na mas matanda o mas mature. Parang ganun. So if kayo pumunta kayo sa ibang province. For example, ang pangalan yung Michael. Pagdating nyo sa ibang province, pwede nyo palitan. Pwede nyo gawin Micaela. Or if ever pangalan mo Juanita, ganun. Pagdating mo sa ibang lugar, pwede mo palitan Juancho. Ganun, diba?
So you can be whoever you want kasi walang makakilala sa'yo or meron man kaunti lang. Or pwede mong pakita kung sino talaga yung totoong self mo, di ba? Yung tipong financially stable ka naman, kaya kang supportan ng parents mo, pero ayaw mo lang talaga umalis kasi takot ka sa mga bagay-bagay na mga uncertainties, di ba? Minsan yung parents mo na nga mismo nag-apply in behalf for you, di ba? Sila na nagre-research, sila na nag-apply, o anak, ito yung pamphlet, apply na. Para pinapaalis ka na sa bahay, di ba? So may mga tao talaga na ganun. So ito yung mga ilang factors na makapag-affect doon sa mga decision na pipiliin natin. You really have to plan things out, mga kawan, as early as you can, especially during this stage, para mas mabilis yung mating yung goal nyo. Huwag kayong maging katulad ni Nurse 1 na medyo patangi-tangi before na hindi nag-isip, halabira na lang pumasok sa nursing, hindi nag-isip kung bakit, mga ganun, going with the flow. Kaya ang ending, self-toxicity, parang self-inflicted na mga problemas na nadanas ko just because na hindi ko pinagplano talaga lahat. Kaya makita mo, marami akong hugot. So yung mga hugot na yun is based on my own personal na kagagawaran. Parang ganun. So ako mismo may kasalanan nun. So don't be like me, mas maganda mag-research kayo, do a lot of things na pwede nyong i-think ahead para at least mabilis yung process na pag-attain nyo sa goal nyo, which is talagang makuha ng more money and better lifestyle, di ba? Not only for you, but also para dun sa mga kamag-anak mo, di ba? Especially your parents. Para namin maging proud nurse ka and hindi ka magsisisi kung bakit mo kinuha yung course na nursing. For me lang my best advice I can give you is go for option number 2, is pumunta na abroad. Let's face it, mostly sa ating mga nurses, kinuha talaga yung course na to para makapunta ng abroad, di ba? Mostly yun din pangarap ng parents natin. So para happy everybody, yun talaga kunin natin. And I'm sure most sa mga parents natin gusto din talaga matupad yung pangarap nila na sila mismo maka-abroad. I'm sure most of them gustong-gusto talaga umalis papunta ng ibang bansa. And nursing is really one of the easiest and fastest way talaga na makamit nila yon. Ito po, coming from isang nurse na nag-work sa Pilipinas for 5 years, from volunteerism going to like head nurse level, nakaipon ako pero yung ipon ko hindi talaga enough. Nag-work ako in call center for just 1 year and lahat na naipon ko doon sa 5 years ko bilang isang nurse, nadoble ko pa doon sa call center. So talagang malaki yung difference when it comes to sweldo. Then paglipat ko naman sa ibang bansa, nadoble na naman yung sweldo ko. Then paglipat ko na naman dito sa US, parang mas nagdagdag na naman yung sweldo ko. So patas ng patas man taas. Pero mas maganda if pwede kayo from Philippines, diretso na kayo dito or somewhere sa mga malalaking hospital na medyo mas maganda yung working conditions. Talaga, yun ang advice ko sa inyo na ma-attain nyo sana as soon as you can. Kasi sa mga nurses na nakilala ko, usually yung ginagawa nila is combination ng kinukuha nila yung sa tatlong major routes. One is talaga sila, in-aim talaga nila abroad. While in-aim nila, kinukuha nila yung mga details or mga requirements na mga things na kailangan nila i-comply para makalis papunta abroad. But most of them need experience. So ang gagawin nila is mag-apply sila dun sa hospital. So pag kinukuha nila experience, habang ginagawa nila doon, kumuha nila sila ng mga additional information on things na kailangan nila for that particular requirements para doon sa papuntang abroad. For example, na lang kailangan nila ng test, di ba? So nag-aaral na sila, nagre-review na sila, doing that while nag-work sila. So you can do that. Then if ever nakulangan na ng budget or na-meet nyo na yung minimum number of years experience para doon sa particular route sa abroad na gusto nyong puntahan, ang gagawin nila is magre-resign, tapos pupunta sila sa mga call center to get some funds and to get yung mga needs na kailangan nila, like additional cash. Para if ever pamunta na sila, at least meron silang funds. Or if ever naman sa kalagitnaan, which is kailangan mo talaga ng pera, so magre-resign sila, magtrabaho muna saglit sa mga call center or magre-review while sa mga call center, mga ganon. Then kukuha na ng mga exam. Then after na ng examinations nila, is babalik na naman sila sa nursing hospitals para kumuha ng current bedside experience. Kasi iba sa mga hospitals natin, kailangan ng current experience So yun ang sa mga requirements sa ibang places like dito sa US or sa ibang Middle East or Singapore, gusto nila may current experience. So factors din yun sa mga routes na pipiliin nyo. So make sure to do some more research on the things na pinaplano nyo talaga. Then bigyan ko kayo ng konting intro about dun sa tatlong major categories. Example, gusto mo mag-apply dun sa hospital. Ang maganda ngayon, maraming hospital talaga nag-hire ng mga nurses and mostly may bayad na. Unlike before na puro volunteerism or minsan ikaw pa nang magbabayad para magtrabaho doon para lang kumuha ng experience. So buti na lang ngayon, hindi na ganun. If ever may ganun, please naman, huwag nyo nang patusin. Report nyo, huwag nyong
hayaan na magkaroon ng ganun ulit. Kasi tayo din malulugi. Yung industry natin as nurses or profession natin as nurses, yung mahirapan. Kahit wala pa kayong lisensya from PRC, tingnan nyo na yung mga websites, tingnan nyo na yung mga requirements. Para at least if ever kailangan nyo talagang pumasok, gusto nyo kumuha agad ng job as soon as you can, makomply nyo na lahat ng requirements. Then tip sa pagpili ng hospital. Mas maganda yung hospital na medyo mas malaki. The bigger, the better. Mostly kasi, mas malaking hospital, ibig sabihin mas more experience na makukuha mo doon or knowledge na makukuha mo. Kasi mas maraming procedures, mas maraming types of doctor, mas maraming types of pasyente. Which is talagang importante sa mga bagong nurses kasi kailangan mo talaga ng room for growth. And also important thing to note, ibang mga employers, ibang bansa, mas trip talaga nila yung mga hospital experience mo is with our bigger hospital. Minsan may mga minimum bed capacity sila. Like example in Singapore, ang minimum nila is 150 before. Hindi ko lang sure ngayon if nakapag-adjust na sila. May kasama ako before na meron siyang 6 years experience. Pero yung bed capacity niya is less than 150. So instead of RN yung work niya doon, binigyan lang siya ng enrolled nurse. So yung sweldo niya is less than like $1,000 sa amin. Tapos iba sa amin nag-work na mga 2 years lang doon sa 250 bed capacity. Pero 2 years lang experience niya. Nag-work lang sa medical surgical field. Pero yung work niya doon sa Singapore is registered nurse. Kasi na-comply niya yung minimum 2 years experience. Then with hospital bed capacity of more than 150. So 5 years versus 2 years, mas nakalamang si 2 years kasi mas maganda yung hospital niya, di ba? Then if nag-start na kayo ng work, eto na, dito na papasok yung Imperno 3.0. Ito na yung place kung saan mafe-feel mo talaga na katoksikan yung bigat ng pagiging nurse natin. Dito matetest yung patience mo, matetest yung will mo na maging nurse talaga. And true enough mga kawan, marami sa atin nagre-resign kasi hindi nga nila kinakaya yung first few months. But honestly, bigyan mo at least 6 months, most likely makapag-adapt ka naman. Huwag muna kayo sumuko kasi after nyan, medyo mas dadali na talaga yung buhay nyo. Like any other jobs naman, mahirap talaga sa una. Then, doon naman sa number 2, if nagbabala kang mag-abroad, kailangan mo kumuha ng mga certain examinations para lang makomply mo lahat ng requirements. Example na lang, if dito sa US, ang kailangan mo kumuha is ang NCLEX. And ang NCLEX dito is parang katumbas ng NLE natin back sa Pilipinas. Pero dito is kanya-kanyang state, may kanya-kanya silang NLE or NCLEX. For example, if gusto mong mag-work sa Texas, so kukuha ka ng NCLEX under ng Texas. Or ganun. If gusto mong mag-work sa New York, kukuha ka ng NCLEX under sa New York. Yung iba naman sa atin, kukuha na lang ng NCLEX, tapos ang gagawin nila is i-transfer na lang sa ibang states whenever na may kumuha na silang employer. Parang ganun. I'll explain more pag doon na tayo sa about sa NCLEX ha. Medyo marami-raming di-discuss. Then aside from NCLEX, kailangan mo din kumuha ng IELTS. Parang English Proficiency Examination yan. And sa IELTS na to, usually may 4 types of test doon. Listening, reading, writing, and speaking. So kailangan mo mapasa yon. And ibang mga countries, may minimum requirements sila. For example na lang sa US, ang kailangan mo makuha is total score mo talaga dito is 7. Total but kailangan nila minimum of 7.5 dito sa listening and 7.5 din dito sa speaking. So yun yung mga requirements para dito sa US. Then yung NCLEX, normally nasa around $100 yung babayar mo para sa test na yun. Then yung IELTS naman nasa $245 to $255. Depende kung saan kayo kumukuha, kung saan country kayo or saan place nyo kinukuha yung IELTS na yun. Then kailangan nyo pa i-factor in yung mga review materials, kung saan kayo magre-review, kung papasok kayo sa mga review center, lahat-lahat na yun. Marami kayong dapat ipunin para lang mapasa yung test na yun. So if ever gusto nyo sumunod sa yapak ni like Nurse Even doon sa UK, ang kailangan na test na requirement doon is IELTS. Pero yung IELTS nila, ibang version naman. Iba yung doon sa US, iba rin dito sa UK. Parang UK IELTS, something like that. Mas, yung price halos the same or medyo mas konting mahal. Yung test, almost the same pero may konting mga differences daw. Ang problema sa IELTS nila, kailangan mo kumuha ng puro 7. 7 sa lahat ng categories. Sa listening, reading, writing, and speaking. So, puro 7 yan makawa na. So, minimum talaga. If hindi mo makomply yan, more or less parang hindi ka napasado. Kaya marami sa atin is nahirapan pumunta doon kasi yun ang requirements nila. Kasi 7 mga kawan is mahirap kumuha. Nakakuha ako ng ilang test. I think kumuha ako ng 5 beses and nakakuha lang ako ng puro 7 sa ikalima ko. Which is hindi ko naman kailangan. Ganun. Hindi ko kailangan pero nakuha ko. Sa Australia, ganun din mga kawan. Puro 7 din ang kailangan mo na IELTS. Pero yung IELTS nila is hindi pareho doon sa UK. Ang pareho is doon pang US.
So if ever kumuha ako ng IELTS tapos kumuha ako ng puro 7 sa lahat ng category, so pwede ko gamitin sa US yun and pwede ko rin gamitin papunta doon sa Australia. Then if gusto mong pumuntang Dubai, kailangan mo kumuha ng HAAD. If gusto mo pumunta sa Saudi, kailangan mo kumuha ng Prometric examination. Then sa Singapore naman, Singapore Nursing Board examination, which is madali lang talaga. I think 60 items lang. Tapos sobrang maning-mani, mga kawan. Sobrang mani-mani. Hindi ko na ata kailangan pag-aralan o mga ganun. Tapos pagkatapos ko ng test, parang, tapos na ako. Parang 1 hour lang ata yung test na yon and I don't know, I think na-ace ko or super basic questions lang. Unlike yung sa NLE natin na sobrang toxic, sa kanila madali lang. So with all those tests or requirements mga kawan or pang-review mga ganun, kailangan mo talaga ng budget. So you definitely need some money. So if kailangan mo ng money, maghanap ka ng honey na may money. Hindi ka pinagpala ni Lord na looks mga ganun na para kumuha ng honey na may money. So maganda talaga is mag-work ka na lang. Mag-work ka na lang sa ibang profession. Doon ipapasok yung third option natin, which is pumunta sa mga call center or maghanap na ibang profession na susustento sa'yo ng mas malaking budget. Alam ko marami sa atin, pag nag-iisip na call center, yun na yung last move or yung na huling baraha mo na if ever wala kang mahanap trabaho talaga, doon ka na pupunta. And marami sa atin tumitingin sa call center as something na pangit or yung medyo mababang trabaho. Diba? Normally ganun yung mentality sa atin. Inisip natin na puro kapukpukan, puro pastusan, puro manyakan, inuman, gala, and marami sa atin hindi pumapasok sa ganung trabaho kasi yun ang mentality. Yung iba naman, yun talagang aim nila. Ganun yung image ng papasokan nilang trabaho. Gusto nila yun. Well, ako na magsabi na hindi 100% true po yun mga kawan, okay? Hindi talaga. Honestly, yung dirty image ng call center, partly yun din talaga in-expect ko. And I was hoping din na ganun nga. Single ako noon, ready to mingle. Unfortunately, ayaw talaga ni Lord sa akin na papunta ko sa ganung grupo. Pagpasok ko sa call center mga kawan, every Wednesday or every Friday, meron kaming prayer meeting. Meron kaming prayer meeting. Kasama namin si Brother Lance tsaka si Sis Daisy. Sa Victory sila eh. So, pati mga kasama namin na-influence siya nila. Marami sa mga kasama ko nag-convert to Victory. Tapos mas napalapit sa Diyos. Parang gano'n. So, instead na yung inisip na natin na puro dirty yung mga gano'n, hindi totoo yun mga kawan. Okay? Then sa ating mga nurses, may iba tayong option. Kasi usually pag narinig natin call center or BPO, usually parang calls lang, di ba? Sa ating profession, pwede tayong mag-work sa ibang part nun. Usually sa back office ang tawag nila. So dito gumagawa ka mga paperworks, documents. Like sa part namin, gumagawa kami ng clinical abstract. So binabasa namin lahat ng charts galing sa states, electronic charts. Tapos gumagawa kami ng parang clinical abstract. Isa yun sa mga naging work ko before or naging project namin sa team namin. Then, ang maganda pa dito mga kawan, if may experience ka sa hospital sa Pilipinas, counted yun as merit papunta para sa work mo sa call center. Minsan may dagdag na sweldo. Last naman, like yung sa akin, NCLEX passer ako ng California, may dagdag na sweldo yun. Pero kung may license talaga ako sa US, like sa ibang states na binibigyan talaga ng license talaga, mas mataasan yung sweldo ko. 35,000 yung sweldo ko before monthly. Tapos aside pa dun sa mga bonus na meron 12 to 20,000 pesos po. Yung bonus na every quarterly binibigay. If ever meron akong license, siguro yung sweldo ko nasa around 50 plus. 50,000 pesos po, I mean. Parang ganun. So, imagine nyo, tapos may dagdag pa na mas malaking bonus, di ba? So, talagang magandang buhay talaga sa call center. Then, if compared mo dun sa nursing work natin, talagang laki ng difference ng workload. Siguro 1/4 lang ng effort na binibigay ko dun sa call center versus dun sa hospital na binibigay mo like 200%. Tapos minsan kulang pa. Diba? Nasa call center na kayo mga kawan, most likely makakaipon ka na talaga. Malaking kita sa hospital, lalo sa ating mga nurses. Lalo na if may experience ka. Makakatulong talaga yan. So, if may pera ka na, ikaw na yung honey na may money. So, ikaw na yung inutangan ng mga tao. Pwede ka na maging sugar daddy or sugar becky or mamasang. Hindi ka na magbigay ng pera ngayon. Pera-pera lang, di ba? Parang MOBA or ako. Or pera or bayot. So for now mga kawan, dyan na lang muna tayo. Sa next video po, isa-isahin natin yung major pathways. Go into details tayo kasi ang dami pang informations na kailangan nyo talaga malaman para mas maintindihan nyo. Kasi like yung sinabi ko earlier, introduction pa lang to. Yung totoo o yung talagang details talaga is doon pa sa next videos. Okay? Before tayo mag-end mga kawan, shoutout po kay Miss Kay and sa husband niya. Thank you. So sa lahat po nang nanood dyan, please like the button, subscribe button, and please naman share sa friends nyo. Ako po ulit si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.